Romney. Simula pala ako na pagsarili ng Paris Mami 2016 sa sipag at tiyaga. Karoon na tayo ng listo dito sa Taguig Pateros District Hospital. So pala akong PWD 2015 aksidente ako ng bus. Nakataan po ng bus yung kaluwang pa. Awa ng Diyos, nabuhay pa rin. Binigyan pa rin ako ng kaya ito ko ngayon nagsusumikap. Kahit may kapansanan, hindi ako tumigil sa laban ng buhay. So ngayon, yung mga gusto dumaya pala dyan mga kapares natin, nakatikim ng Kapares Mami TV. Dito yan sa Taguig Pateros District Hospital. Pamalakas ang Paris. Puro ng taba. Kakain ka, sir? May rice sa order? Paris. Kain. Ayun sir, kain. Take out po. Hello, Paris. Kanina yan. Patimplahin mo sila ma'am. Sir. Natagdag pa ba kayo rice? Mommy! Kain na mo dong. Magkano? 45 with rice, Paris. Tapos yung Mami with rice, 45. Extra rice, 10. Yun, so para na sa panlasang Sinoy. Isa pa. Hindi na buksan niya naman. Buksan mo naman pa. May extra yan, sir? Mountain Dew men. Wala. Mountain Dew men. Baka na pa ang ano mo, binuksan mo yung ano? Bidan? Alright. Gawin na lang? Kanina na naman.
Bukod na lang yung timpla. Oo. Bago, bubugin ko talaga ito mamaya eh. Ikaw yung kukunin ako doon. Sir, mo tinatawanan ka, di ka nakatingin. Alam mo, yan. Sorry ka. Shoutout pala kay Sakas Dating. Yan yung nagpasikat sa amin sa Facebook page. Sa YouTube channel yan, Sakas Dating. Supportan na. Boy. Next na ka. Oo, yan. Ano pa sa'yo, sir? Take out ako ng isang pare. Yung tumatawa ka, Yes, ano ka? buwan, isang daan. Oo, noon, humingi ng BTC. Ilan yung inuha? Lahat ka. Nagpupuyo ka na. Nag-vlog mo? Ha? Saan? Sa'yo?